Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Ednalyn X Ligarte. Today's video ay tuturo ko naman po sa inyo kung paano mag dark mode ng aking phone, Messenger at ng aking YouTube. So, ngayon po, unahin po natin itong i-dark mode ko yung aking phone. So, punta po tayo sa settings. Then, click ko po yung more settings. Then, hanapin ko po yung accessibility. Yan. Naklik ko na po siya. Then, hanapin ko naman po siya. I-scroll down ko yung color inversion. So, i-on ko lang po siya. Ayan. So, as you can see, naka-dark mode na po yung aking phone. So, check lang po natin siya. Ayan po. Ayan. Isa-isa ko po. Ayan. Ayan, and then, check ko lang po yung aking YouTube. Ayan. Okay po. Ayan, si YouTube po. Tingnan natin kung naka-dark mode. Ayan, naka-dark mode na po si YouTube. Then, punta naman po ako sa aking Messenger. Ayan. Ayan po, naka-dark mode na rin po siya. Ayan. Papakita ko lang po talaga sa inyo yung pag-dark mode ng aking phone. Okay naman, pupunta tayo sa aking YouTube app. Ayan po. Kita nyo po. Pindutin lang po natin ito. Profile po. Settings. Tapos, hanapin po natin itong general. Ito po. Kita nyo po ito. Remind me to take a break. Dark theme. So, ito po. I-on ko lang siya. Yan. So, as you can see, dark mode na po ito. Check po natin. Okay. Dark mode na po. And then, punta naman po tayo sa Messenger. And then, click ko lang yung profile ko. Sa baba ng profile name, kita nyo po itong dark mode. I-on lang po natin. Nga pala, importante po kasi dito is naka-updated po yung messenger natin. Yan. So, diba po, napakadali lang po i-dark mode yung ating phone, messenger at saka YouTube. So guys, hanggang dito na lang po itong video na to. Thanks po sa inyong panonood. Sana po may natutunan kayo. Bye. God bless you.